Adapter sa sasakyan or sa yung charger. Yan. Basta hindi siya lobat. Guys, kailangan siya full charge kasi pag nalubat mamamatay na rin siya mga guys. Maganda siya, kaya sa bahay. Saka mabango siya sa paligid. Marami mura lang ito mga guys. Mabibili ito sa mga home appliances, kahit sa mga supermarket. Marami nito mga guys. Ano lang